check. Okay. Live! Yan, dami na natin, magandang gabi ko. Hapon, gabi, umaga. Nasaan man kayong parte ng mundo, welcome mo ulit sa isang hapon o kaya gabi ng ating legal class. Lahat ho na magtanong lang sa may comments. Sasagutin na namin agad na ni Atty. Magalong. Yun. Marami ho nag-PPM. Sorry po yung mga personal messages o mga direct messages so dun sa page natin sa BATASnatin.com ho. Hindi ho masasagot agad yan kasi nga ho, we give priority to our viewers. Kaya ho, please, if you can, i-tailor nyo na lang or you write your questions anonymous. Diba? Huwag na lang ho kayo magbanggit ng mga pangalan. Diba? Well, if you don't want people to know yung mga tao kung sino yung mga tao na involved doon sa questions nyo, you don't have to say names. Diba? Pwede hong anonymous lang. Just comment them below and we will read each and every comment and we will answer them. Sa mga hindi pa ho nag-like pala, tsaka nag-follow ng page natin. So Facebook, it's facebook.com/BATASnatin. Doon naman sa ating YouTube page, it's YouTube channel, it's youtube.com/BATASnatinLive. Please subscribe, tapos click nyo yung bell notification button para you'll be notified whenever we go live. Yeah. Si Atty. Magalong parating na ako. Babati lang muna ako. Kay Jane, hi din sa'yo. Si Steffi, yeah. Good day din sa'yo. Thank you for the share. Tulungan nyo rin ako mag-share para may palaganap po natin yung mga kaalaman na pwede natin matutunan ngayong gabi. So please share kahit sa personal wall nyo lang o sa mga pages nyo. And also, call the attention of anyone who needs legal advice para mabigyan natin ng payo ngayong araw. Si Annabel, Mama Annabel, hello din po. Glyza, magandang gabi. Jane, ito, unang tanong natin galing kay Jane. Sabi niya, hello po, pwede ba akong magtanong about asawa ko? Ano po kaya maganda gawin sa asawa ko na nangangaliwa? Yan. Alam niyo ho, yan ang pinakamadalas na tanong natin dito sa batas natin. Dito sa batas natin live. Lagi nating na-encounter yung mga asawang nangangaliwa. Ang batas ho na nangangasiwa ho dun sa mga nangangaliwa na yan ay pwede ho yung Republic Act 9262 o yung Anti-Violence Against Women and Children. Bakit to? Kasi ho, itong RA 9262, pinaparusahan ho nito ang emotional abuse. Siyempre ho, pag nangangaliwa ho ang inyong asawa, nasasaktan ho kayo emotionally, pwede ho yung sakatuan dito. May criminal ho. Itong kasong ito, may civil na aspeto din. Kung criminal ho, ipapile natin ito sa prosecutor. Pag civil, direct filing na ho sa korte. Kailangan nyo lang ho ng abogado kapag direct filing sa korte ang gagawin nyo. Pag nangangaliwa din, pwede rin ho kung cubinage. No? Yung kung cubinage ho, ito naman kung nangangaliwa siya, tapos binabahay niya yung tao na kanyang alaguyo, o kaya they are having sex under scandalous circumstances. Ganun mo yun. Kaya lang ho, alam nyo ho, ang medyo flow ho ng ating cubinage na batas ay mahirap po itong patunayan sa korte. Kasi syempre, yung mga sexual act ho ay private. So, tinatago yan. Ang mas madaling talaga na i-file ay yung Republic Act 9262 kasi syempre ho, natural naman na masaktan ng asawa kapag nangangaliwa yung isang asawa, ay yung kabila. Diba? Pwede ba bang tawaging better half yun? Siguro hindi na. Pero ganun mo yun, Ma'am Jane.
Yan, ito si Annabelle. Ma'am Annabelle, tanong lang ho kayo. Doon lang sa comment, diretso na ho. You don't have to ask permission. Just type it. Yan si Auntie Chona. Yan, yung magaling nating other knowledges. Hello ho sa inyo. At hello sa lahat ng mga kamag-anak din namin babae. Saka sa lahat ng kinig sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ito, may follow-up question. Si Jane, nasa Kuwait po siya ngayon at American siya. Saan po kayo pwede lumapit para report siya? At paano makakuha ng child support? Ayan, Jane. Pinaliwanag ko sa'yo kanina yung RA 9262, no? Doon pwede ka rin kumuha ng child support. Kasi, meron kalakip din ng RA 9262 yung economic abuse. Yung economic abuse na yun, kapag hindi nagbibigay ng suporta, o kaya pinutol yung suporta na binibigay doon sa anak nyo, economic abuse yun. American siya, magkakaroon ka ng problema. Bakit? Kasi territorial yung ating batas. Ibig sabihin, di ba? Territorial, may territorial aspect at saka jurisdictional, hindi naman siguro aspect, quality. Ano ba yun? May territorial at saka jurisdictional aspects yung ating batas, yung ating criminal case, no? So, ibig sabihin yan, hanggang nasa Kuwait siya, hindi nyo siya mahuhuli. Ano ho ang gagawin nyo? Ang gawin nyo ho, mag-file na lang ho kayo ng RA 9262 na criminal case dahil ho sa kanyang pangangaliwa, emotional abuse, at saka dahil sa kanyang hindi pagsusuporta, economic abuse. Tapos, kapag ho nakahanap yung prosecutor ng probable cause doon, may issue siya ng warrant of arrest. Pag may warrant of arrest na ho siya, kapag umuwi siya dito sa Pilipinas, o kaya pumunta man lang siya dito sa Pilipinas, pwede ho siyang ipahuli nyo. Tapos pag napahuli ho, humingi ho kayo sa korte ng full departure order para hindi ho siya makaalis ng bansa at maharap niya yung kaso. Yan. Sabi ni Glyza, paano po pag yung naguhulog ng housing loan namatay, sino po pwede magtuloy ng hulog? Ayan. Alam nyo ho, pag yung naguhulog na ng housing loan ay namatay, ang pwede hong magtuloy ng hulog ay yung mga magmamana ho. Ibig sabihin, yung mga anak o kaya yung magulang o kaya yung asawa. Pwede ho yun. Pwede ho sila. Kasi bakit ho? May interest ho sila kasi mamanahin ho nila yung property na naiwan nung namatay bilang estate. Estate ho ang tawag doon. So, yun ho ang magmamana. Okay, kasi si Jane, sabi niya, gulong-gulo na po isip ko, sana mayat yan. Sana natulungan ka namin. Naisip ko gulong. Huwag na naman yan. Nasa shape na yun. Huwag na yan. Ito si Val tayo. Para maano yung utak. Mawala sa gulong. Naano ng sipon Klag Oo nga, meron na naman. Sobrang init kasi. Iba naman yan. Pag marami, kakasipon. Pag maiit, magkakasipon. Oo nga. Pag elementary ba, tapos may sipon, excuse na ba yun? Oo ko. Absence. Ako, excuse ako lagi. Hindi ka naman pumapasok lang. Kaya nga hindi kilala ng mga classmates ko. Ano hindi kilala? Nilalapitan na nga ako ngayon. Bakit ganun? Maliwanag ba yung YouTube natin? Yung health niya, nagre-rep dito sa Facebook. Medyo okay, sige. Sige na, basahin na. Bakit ba ako minamadali? Ano ba kasi? Pa-sure Ayan, nasa na ba tayo? Dito kay Vals. Sabi ni Vals, ako na nga susunod. Pwede attorney maghanap. Hello, Vals. Sabi ni Vals, pag ang 29 years old na groom and at 28 years old na bride nagpakasal sa judge, pipirma pa bang both parents? And pipirma halimbawa walang parents ng groom at may pumirma na iba, makakasuhan ka. Bago ka sumagot! Alam ko si Vals he's parang grasping for straws. He's really looking for a way. I feel na posible ba ito na ground and easy ni Vals? Unfortunately, Vals, the age na 28 for the groom and 28 for the bride, yan ay hindi na kailangan ng parental consent. Okay. Tama! So, ang parental consent, if I'm not mistaken, is 18 to 20.
Yes, 21 yan. 21 or 20 something. Pag lalaki. Kumbaga, ang parental consent, binibigay lang yun dun sa mga kaka-age of majority lang, which is 18 and above. Pero hindi pa kasi sure, kasi di ba ngayon lang sila naging adult. So, dun pumapasok yung parents at kailangan nila magbigay ng consent. Pero for sure, itong 29, 20. Definitely hindi na. Matanda na yan yung 29 tsaka 20. 30 na yan. Hindi na kailangan ng parents. Pero ito, may nagkunwari daw na parents ng lalaki makakasuhan ba? Unfortunately, pwede ho. Bakit? Kasi nameke siya ng isang pampublikong instrumento. Falsification of public documents ang tawag doon ba? So, pero pwede. You have to, pero valid ba yung kasal? Valid yung kasal. Yes. So, parang maghahanap ka lang ng problema kapag gano'n. Kung gusto mo talaga maghanap ng gulo, pwede yung kasuhan. Pero, hindi pa rin maapektuhan yung isang valid na kasal. Kasi hindi elemento sa panahon na yan, no? Sa edad na yan, hindi elemento yung parents ko. Oo nga. Kailangan pumayag yung magulang. May iba nagtatanan eh. Diba? Yun ang posibleng ground. Kasi yung mga 18 years old, biglang nagtanan. Diyan kasi yun ang effect nitong consent. Para doon sa mga nagtatanan. Okay. Sabi ni Stephen, comment mo yung question mo para masagot agad. Sabi ni kaya Annabelle, thank you. Sabi ni Carmi, pa-help naman po. Tanong ko ba si comment lang nga. Hello? Sabi ni Fe. Nandito rin si Fe. Yeah, sabi ni Vals, kumusta pag-aaral? If nag-deny sa judge, parang nakasalamin na yata. Malabo ng mata. Or if nag-deny sa judge na ang mother, wala. Kahit nasa residence lang ang nanay at ayaw lang pag-imitahin mo. Parents na will not matter. Actually, lang yun. Kung hindi nga i-raise ng parents yung ground na yun, na kinasalang kanilang anak na wala silang consent, tuloy-tuloy lang magiging valid yung kasal. Kasi, pag parents consent, di ba, voidable lang yung kasal. Voidable. Ibig sabihin, kung hindi nyo final, yung pagka-void, para maging void yung kasal na yun, yun will remain valid. Okay? Sabi ni Fe, avid fan from Aklan. Yan. Ini-memorize ng anak namin yun, yung mga islands. Pati ako nalilito. Pero kahit nung bata ako, nahirapan talaga ako dun, yung mag-memorize yung location ng mga island, Negros Occidental. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin. Ikaw ba napipicture mo? Medyo lang, pero nakakalimutan ko rin. Pag hindi mo ginagamit, nakakalimutan din. Pero noon, pag kailangan, na-memorize ko naman. Kasi maganda yung memory mo eh. Pero kapag kunwari, parang yung mga dates, yun ang pinaka-hate ko noon sa history. Bakit kailangan ko tandaan yung date? Hindi ba dapat ang tandaan ko na kung ano ang nangyari? Pero kaya yung mga RA, di ba, mga ganyan, nahirap din eh. Kasi magkakalapit yung mga number. Sabi ni Jay, nag-aantay po ako. Sagot ka to, di ba? Sagot. Okay. Attorney, please po, pakisagot po. Okay. Yan, Jay, nasagot na namin ito, Jay. Kalma ka lang. Sabi ni Janet Gidi, Paternity, tanong ko lang kung ang isang anak po ba na pinamanahan ng lupa ng kanyang magulang at asawa po ba niya ay merong karapatan sa lupa na ipinamana kahit kasal sila. Ginawan po sila ng extrajudicial settlement of estate with waiver, nakasagad po din ang waiver right ng magulang niya sa lupa at pinauubayan na lang sa dalawa niyang mga anak na merong asawa at mga kasal. Tanong ko lang kung meron po bang karapatan sa lupa ang mag-asawa nila sa ipinamana. It depends kung kailan. Wala ito kasi after marriage na. Ay, nakalagay ba? Kasi namatay, tapos nag-extrajudicial settlement sila. Okay. May mga anak at asawa na yung mga pinamanahan. So, kasi, di ba, tuloy mo yung para malaman nila yung rule. Yes. Ano ba? Yeah, yung rule, di ba? Nabasa ako kasi dito. Yung rule kasi kailan, ang crucial point here is, kailangan malaman kung kailan nag-transfer yung property as mana doon sa anak nila. Okay, kasi iba yon kung namana na nung anak nila yon before kinasal. Di ba parang yan? Before! May gano'n si Mel eh. May bago kinasal, sabi ni Attorney Mel. Kanino na pupunta yun?
Pag bago kinasal, ano yun? Tapos, kinasal sila. Conjugal. Kasi, yun, pinasok na niya, no? Pag mamayari niya, bago naging. Okay. So, pinasok na. Yun. So, ibig sabihin nun, namana niya, kanya na. So, nung kinasal siya, may hati na yung asawa niya. Pero, kapag natanggap niya yung lupa, nung kasal na siya, doon siya nagmana, nung kasal na siya, etchepuera si Mrs. O kaya si Mr. Kanya lang yon. Ibig sabihin nun, pag naghiwalay sila, o kaya pag namatay na siya, sa kanya lang yon mapupunta. Kumbaga walang conjugal share yung asawa niya. Pero pwede magmana yung asawa, pero wala siyang share doon. Ang ano ko kasi, ang mana dumadaloy lang sa dulo yan. Ibig sabihin, yung kadulo mo lang pwede mong pamanaan. So, kailangan mag-transfer na doon sa anak nila bago pa ikasal para mag-share yung asawa niya. Yes. Okay? So, wait natin sabi ni Steffi. Si Jane, medyo anxious. Sabi ni Carmi, ano po kayang pwede kong gawin nang hirap po ako sa lending? Yan, Tapos, matagal na din po ako sa kanila. Tapos, ngayong buwan po na to, nahirapan kaming mag-asawa. Kaya merong mga days na di kami makahulog. Tapos yun, ginawa po ng collector, sinabihan kami na maghanap ng 10,000 at makaka-renew kami. Pero hindi niya naman kami pina-renew. Ito yung kay Ate Vanji, di ba? Kaya siya very anxious din na magbayad, di ba? Nagpa-panic attack na siya. Tapos ngayon, pinababayad niya yung balance na 7,200. Manghiram daw ulit kami, saka kami makaka-renew. Wow. Wala na kaming mahiraman dahil nga, di pa po bayad yung una namin nahiram. Ano po ang pwede kong gawin? Hindi ako makakasagot dito dahil hindi ko alam yung sistemang mag-renew. Pero alam mo, so, ikaw alam. Yung renew kasi na yan, yung sinasabi nila na renew, parang, ewan ko kung pareho yung principle niya doon sa alam ko na makaka-renew ka kasi ibig sabihin nun, yung utang mo nandoon pa rin. Ibig sabihin nila hindi ka nila sisingilin ng kabuuan, kundi magkakaroon kayo ng parang restructuring of your loan. Yun ang alam ko na pagre-renew. Kaya lang ang sigurado ako dito hinahawakan ka lang para mas lalong tumagal at alam mo yun, parang they are just keeping you there for them to have a source of income. Kaya Carmi, kapag kunwari hindi mo na talaga kaya tulad ng lagi ko sinasabi nun, ang gawin nyo lang, bayaran nyo yung interest plus principal. Yung principal buo yun, tapos yung interest naman, bayaran nyo 12% per annum. O kaya 1% per month. Kapag nabayaran nyo yun, sabihin nyo, bayad na kayo at huwag kayo magbayad. Siguraduhin nyo lang na nakatago lahat ng resibo nyo. Pag nagawa nyo yun at nagkaso sila, ang depensa nyo sa korte, full payment na. Basta itago nyo yung resibo nyo. Lagi ako sinasabi sa mga kliyente ko na lumalapit dun sa opisina. Marami hong problema na ganyan eh. Alam nyo, ang problema sa pera, ang sagot din sa problema sa pera ay pera din. Kaya unfortunately, kahit gaano natin i-deal o i-approach yung iyong problema, kailangan mo talaga ng pera kasi pera yung utang mo. Yan, Carmi. Sana nakatulong kami. Gawin mo na lang yung pinayo ko. Diba? 12% per annum ang bayaran mo. Tapos yung yan, ito si Wency Lavin. Uy, kano ni to? Wency Cornejo o ni Adam Lavin? Oo. Tsaka, hindi. Avril yan eh. Lavin, di ba yun? Ang sounds like eh. Wala kayong sipon ko mukhang umakit sa frontal lobe. At least hindi allergy. Oo nga. Diba? Sabi ni Wency, attorney, may tito ako. Ako din. Joke. May tito ako, may asawa siya. Then nag-abroad yung tito ko. Ngayon marami po siyang napundan. Ngayon nag-away sila. Pag-uwi ni tito ko sa Pilipinas, sa bahay nila, wala na yung gamit. As in, wala ang lahat pinapundar niya. May chance po ba na mabawi yun? Kahit conjugal. Okay, yun nga, you're there, you have the thought na it's conjugal. Pero as it is, kasi kapag ang property ay co-owned, mag-conjugal siya, hindi mo alam kung alin doon yung half mo
at alin doon yung half nung asawa mo. Diba? So ngayon, kinuha ba talaga nung asawa niya? Kasi, are you sure na siya ang kumuha nun? Diba? Ngayon, may chance ba na mabawi yun? Well, pag ma-trace mo, no, na binenta nga yun kasi binenta mo lamang yun ng illegal kasi sabi mo conjugal. Ma-trace mo yung property. At, mahirap na kasi pag di ba? Paano ba yung iti-trace yung mga TV, yung mga mesa, diba? Hindi mo naman. Pag ma-trace mo to, sinabi ko pwede mong bawiin, di ba? Kasi sa'yo pa nga yung 50% doon, hindi niya pwedeng ibenta yun without your consent. Pero yun nga ho, is it worth it? Di ba? Kasi magkakaroon ka ng dalawang problema niyan. Unang-una, di ba? Hanapin yung property na binenta. Pangalawa, patunayan na yung property na binenta ay sa iyo nga. Diba? Tulad nga sinabi na Atty. Magalong, yung mga TV naman natin, hindi naman katulad ng lupa at kotse na may titulo. Okay, unless lagi ko na pangalan sa likod. Diba? Yung resibo naman, usually, hindi naman dinalagay yung buong pangalan doon. At saka kung yung misis nyo nakatira doon, malamang nasa pangalan din ng misis nyo. Pero pag nasa pangalan ng misis nyo, conjugal yun, pwede nyo nga bulin. Kaya lang, ang tanong okay, let's say na makita, diba? Let's say na kunyari, nahanap. Nasa kapitbahay lang. Sa kapitbahay, o kaya dun sa... Nakinood ka kasi wala kang TV, tapos nasilip mo. Akin yan, ganyan. Sandali, akin yan, yung gas-gas nito, doon sa S yan. Ito, may picture pa nga ako dyan, sa gano'n or something. Pwedeng, yun, kailangan pa ba mag-file? Oo, kailangan mo pa rin habulin yung kaso, replevin pa rin dyan, recovery of personal property. Yun pa rin ho, ang hahabulin nyo dyan sa kaso na yan. Pag may bentahan naman, kailangan yung i-declare na invoid yung bentahan. So, what I suggest na lang is, i-inventory nyo na lang. Tapos ilista nyo kung magkano. At kung eventually kayo yung maghiwalay, yung minus-minus na lang doon. Di ba nag-ano yan? Pwede bang i-set off yun? Saan sa... Di ba kunyari maghihiwalay na sila? Kunyari lang yung tito niya at asawa niya. Eventually, maghihiwalay sila dahil mukhang may problema na nakukuha na ng gamit. Nasa korte na. Oo, nasa korte na. Di ba, nag-file ng, let's say, annulment. Tapos, hihiwalay na rin yung property. Pwede yatang i-advance. Yeah, I think pwede. The judge will find it really. No, di ba, nauna ka na, pauna na to dun sa share mo, sa conjugal share mo. Kaya, ano nyo lang, yun na lang try to preserve yung nangyari. So, parang, mag-document nyo na lang ano ba yung laman. Mahirap talaga, tapos nasa abroad ka pa. Oh, pero madali lang na maipundar yung gamit actually. Alam nyo, ganun kasi kami mag-isip ngayon. Siyempre, we are trial lawyers. Ang iniisip talaga namin kung mananalo kayo sa korte pag nag-file kayo ng kaso. Doon talaga, it boils down to that. Yun ang problema ng hahabulin nyo. Paano kayo mananalo. Although may karapatan kayo, mahirap igiit yung karapatan. Hindi siya practical. So, yun na nga lang. Ilista nyo na lang. So, yung probable na presyo niya. Yun, para itago nyo na lang. Eventually, malay nyo, gagamitin nyo yung listahan nyo yun. For what it's worth, at least meron. Okay? So, sabi ni Madeline Guerra, next question. Good day po. Ask ko po sana regarding sa pamangkin ko. 15 years old, then kinakatagpo ng 21 years old na lalaki. To the point na nagpupunta sila sa private place. May pwede po ba kami reklamo dyan sa lalaki sa minor pamangkin ko? Oo naman po. Alam niyo ho, ano yan, pwedeng child abuse yan. No? Pwede rin abduction pag gusto niyang pakasalan. Di ba? Blue design. Pwede rin ho. Bawal ho talaga na mag-abduct o kumuha o ng isang minor digital. Bawal ho yan. Criminal case ho yan. Pwede ho kayo magsumbong doon sa women's and children's desk. Para ho, siguro nyo kung saan pumupunta, sino pinukuha. Tapos, pag kunwari ho, gumagawa ho sila nagkakaroon sila ng sexual intercourse, bawal din ho yun. Kasi pwede hong maging rape yun. O kaya seduction. Baka seduction, actually. No? Diba? I have a feeling na mas seduction siya kaysa abduction. It's not, it's not, kasi minor
Diba? Yun yung mga pwede niyong ikaso. Kasi pwede rin actually rape kasi rape is not capable or she is not capable of giving consent. Seduction. Simple seduction. Seduction of a woman who is single, over 12 but under 18, committed by means of deceit. Okay. Yan. Seduction. Depende sa elements. Paano sumama? Paano niya nakuha yung loob ng babae? At kung sakali man na kung meron mang mangyari sa kanila, kung siya ba ay napilitan. Pinapangakuhan ng kasal. O kaya, di ba, yung iba, binibigyan ng pera. O kaya, sinisiraan, di ba yung parents, di ka na mahal ng magulang mo, ako lang nagmamahal sa'yo. Siyempre, yung batang minor, hindi pa ganun yung isip niya, hindi pa alam kung niloloko siya. So, yun, nandun yung deceit. Nandun yung element ng deceit. Ngayon, pwede rin itong idagdag yung rape kung sakali man na merong nangyari sa kanila. Diba? Nang hindi niya naiintindihan, grave abuse of authority, dahil hindi niya naman alam na niloloko, binibilog lang siya. So, pwedeng pumasok, diba? Kaya nagpapabilog. Yung mga minors, madali kasi yung bilogin yan eh. Yung mga magagandang babae, ganyan. Bibilang siya. Okay, so pwedeng maging win-win. It depends on the circumstances. Pero bawal ho talaga yan, Ma'am Madeline. Bawal yan. Naalala mo si Freddie Aguilar, di ba? Muntik na rin yung maging seduction kasi yung asawa niya na ngayon, minor din. Minor yan, 14 years old dati. Pero syempre sa Muslim, Muslim religion, 14 years old ito. Yun lang. Kaya tingnan nyo na lang ho. Kailangan ho, for the benefit of yung best interest din ng bata, kailangan nyo lang bawiin din ang ganun. Yes. Oo, baka matrauma. Ito si, hello, Mohammed. Yeah. English yan. Yes. I said hello, Mohammed. Good evening. Okay, next question. Sabi ni Ma'am Janet, magandang araw po, sir. Ako po si Miss Janet. Nakita ko po itong page ninyo, free online advice. Kaya po nagdali-dali ako nag-like at sinulit ko na din ako magtatanong. Ito po yung sitwasyon, meron po akong kilala na isang battered wife. Physically, emotionally, mentally, tortured po siya. Same rin po sa mga anak niya. Halos araw-araw dito sa aming barangay ay maingay at nabubulabog ang lahat. Sa samot-samot na pagmumura ng asawa niyang lalaking wala naman nagagawa ang babae kahit 15 years na siyang dumadanas ng ganitong sitwasyon at pati ang mga anak niya ay nadamay na rin. Na-blatter na rin sa isang police station na minaltrato, physiological abuse, at binigyan sila ng advice ng mga taga-PNP na magpa-medical pero hindi nila ginawa dahil ayaw magreklamo. Pero this week lang naulit na naman ito tuwing sila ng pulis para maagapan ng bubugbog ng asawa niya. Pero yung lalaki, kahit meron pulis barangay captain sa harap niya, matapang pa rin. Lahat ng pagmumura sa asawa niya ay ginawa niya. Ngayon, sir, dahil ayaw ipakulong ng babae ang asawa niya, gusto lang sana niya ipalisin ito sa bahay nila dahil lupa naman yun ng babae na pinamana ng mother niya. Kaya niya pala natanong. Ngunit yung asawa niya ay nagmamatigas. Ayaw niya umalis dahil sa kanya rin daw yun, dahil asawa na sila, kasal na, pero ang lupang yun ay hindi naman conjugal dahil bigay ng mama ng babae. Tanong ko po, sir, ano po ba ang magandang gawin para mapalayas na tuloy ng lalaking ito ng kanyang asawa ay nag-legal way dahil gusto niya talagang kami na lupa ng asawa niya na pinamana ng ama niya. Thank you po. Patong na kaso. Pero ang pinakapunto yata na gusto niya malaman dito, ayaw niyang kasuhan kasi yata na makukulong yung asawa niya. Gusto niya lang palayasin. Ang pwede nyo hong gawin dyan, mag-file kayo ng kaso ng Republic Act 9262 o yung paborito natin na anti-violence against women and their children. Dito, pag nag-file ho kayo ng kasong ito, pwede ho kayong humingi ng temporary protection order. Ano po yung temporary protection order? Ito ho ay ini-issue ng korte, no? Temporarily, habang nililitis yung kaso, para proteksyonan yung asawa, yung babae, tsaka yung mga anak. Ano ang pwede hong ilahad dun sa temporary protection order? Pwede hong sabihin doon na itong lalaki ay hindi pwedeng lumapit within 100 meter radius, no? 100 meter radius mula doon sa bahay nila. O kaya doon sa pinagtatrabahuhan nung babae.
o kaya doon sa pinapasukan na eskwelahan ng mga bata. So, pwede hong gawin ng korte yun. Pwede rin sabihin ng korte dito na mag-issue siya ng provisional support. Ano ang provisional support? Ito yung suporta na binibigay habang nililitis pa at inaalam kung ano talaga yung suporta na dapat ibigay din sa mga bata. Pag meron kayo noon, pag lumapit yung inyong asawa at binayolate, yung kunwari pumunta sa bahay niya at binayolate yung temporary protection order, pwede kayong magpatawag ng pulis at pwede siyang makulong. Yan, ganyan ang ginagawa dyan, Ma'am Janet. So, gumawa na lang kayo ng, sabihan nyo siya mag-file ng kaso ng Republic Act 9262 at humingi ng isang temporary protection order. Pwede kayong lumapit sa mga pao natin. Yeah. Okay, si Ma'am Nilda, sabi niya, good day po, paano kung yung tatay dinadahilan na wala siya work, wala po ba way para makahingi ng support? Kasuhan nyo pa rin karapatan ng bata na humingi ng suporta. Uy, hindi naman pwede. Obligasyon. Ayaw ko magtrabaho, magutom na lang kayong lahat. Kung tatay ka, alam mo na kailangan mong pakainin yung mga anak mo. Obligasyon din nung lalaki na maghanap ng trabaho. Kasuhan nyo pa rin Pag nanalo kayo doon, pwede kayong gumawa ng paraan. Ibig ko sabihin, pwede kayong humingi din ng suporta doon sa mga magulang nung lalaki para sila muna ang magbigay ng suporta sa inyo o doon sa mga asawa at anak niya. Tapos, magiging utang na lang ng tatay yun doon sa mga magulang niya. Yan, ganun yun, Ma'am Nilda. Hindi dahilan yan. Si Aisel. Hello, attorney, sabi niya. Just watching. No question for now. Yan, wala akong problema. It's okay. Hi, attorney. Si Gaspi. Sabi niya, parental consent. May period po ba para i-file yung adopted child? Meron pa bang katuloy ito? Parental consent siguro sa kasal. Yan kaya yun? Hindi, iba ito eh. Si Gaspi. Ba yan? Ito eh. Alam niyo baka yung sinasabi niyo parental consent doon sa baka consent ng consent to adopt. Magbibigay yung biological father o kaya yung biological mother ng consent para ipa-adopt yung kanilang mga anak. Baka yun ang sinasabi mo, Caspi. Kung yun ang sinasabi mo nga, may period ba para i-file yung consent na yon, yung parental consent na nagbibigay ng permiso para i-adopt nga yung mga anak nila. As long as the court is hearing the case, it's okay po. Kasi you will present the affidavit of consent as one of your evidence. Ebidensya natin yan. Tapos usually uukurin yung mga biological father para ma-question ng korte at ng prosecutor kung tunay nga na ang pag-a-adapt din sa mga bata ay for the best interest of the children. Ganun mo yun. So, as long as the case is there, okay lang mo yan. Basta may present yun ng maayos sa korte. Yan. Ito si Bendejo. Good evening po sa inyong dalawa. Hi, Bendejo. Si Momo. Tanong ko lang po, may nanguha po sa akin papuntang UK. Tapos ako daw po magbabayad ng working visa ko. Hindi po ba ito scam? Salamat po ng marami. Ito ay ito ay bawal doon sa rules ng TOE. Kasi ang dapat na babayaran mo lang ay yung mga kailangan mo para mag-qualify doon sa trabaho na yun. Katulad ng yung mga training na kailangan mo. Yun yung mga para sa DOH, yung mga health clearance mo. Kailangan mo lang mag-qualify. Yun ang iso-shoulder mo. Yung kailangan ngayon na gastusin para ikaw ay makapunta doon at ikaw ay makatrabaho doon, this is chargeable to the employer. Kasama na dito, number 1, ang visa, pati ang airfare. Okay? Yan ay chargeable to the employer o kaya sa principal. Pati yung processing fee mo, kung paano ka makakapunta from the airport to the worksite. Yan. Lahat yan ay covered ng employer. So, kapag ikaw ngayon ay sinisingil ng visa, hindi tama ito at pwede mo i-report sa POEA at pwede sila
masuspend yung license ng inyong At saka alam mo, pendeho, sa tingin ko yung nangunguha sa'yo, direct hiring yan. Kasi usually pag direct hiring ganyan, bawal ho ang direct hiring. There is no instance in Philippine law that direct hiring is allowed. Ibig ko sabihin, basta direct hiring na yan at hindi kayo dumadaan sa agency, bawal na ho yan. Kahit yung parokyano nyo, kahit yung inyong employer ay sila mismo mag-i-interview sa inyo at pupunta sila dito, direct hiring mo yan. That is not allowed. That is illegal under the law. Pero kasi ang ginagawa lang yata nung direct, yung mga nag-i-interview, sino-shortlist lang naman nila yung mga na-interview nila. Eventually, dadaan pa rin siya doon sa agency. Yeah, if that's the case, kailangan, then that's good. Yung employer mo on the paper, it must be an agency here on the Philippines. Hindi po pwedeng, kunyari, McDonald's USA, gano'n, hindi pwedeng gano'n. Kailangan meron kang agency dito. Kasi, importante yan, pag ikaw ay nagka-problema sa iyong trabaho, yun ang hahabulin. Tama. Kailangan nandito yun sa Pilipinas para makasuhan. Kapag ang employer mo ay UK-based, at wala siyang representative sa Pilipinas, kapag may mangyayari sa'yo doon, o may emergency yung pamilya mo dito, hindi makukontact yun. Hindi mahahabol ng batas. So, really, mas para sa protection. Minsan kasi, di ba sabi nila, may cut pa yung agency, so wag ka nang dumaan sa agency, diretso ka na lang sa akin. Ako din noon, nung nagtrabaho ako, nung bago ako naging lawyer, na direct hire din ako eh. Pero hindi talaga maganda yun. Dahil kung may nangyari sa'yo doon, wala kang hahabulin. Mas malaking problema, di ba? So, pendeho. Sabihin mo, bawal yan. Kailangan kayo ang gumawin. Okay? Yes. Yan naman ay nasa POEA. Ito si Zaira. Attorney, pwede po ba mag-private message sa inyo? Pwede po, pero tulad ho na sinabi namin, marami mo ang pila. Pwede. Ang suggestion ho namin, sabihin nyo na lang ho dito. Hindi naman namin i-judge kayo na kayo yun. Diba? Yung kapitbahay nyo yun. Lahat ho ng mga nagtatanong dito, kapitbahay nyo yun. Okay. Nag-transfer po ang mana, sabi ni Janet, after kinasal. Kinasal sila, tapos doon na niya na mana. Pero po nakalagay doon sa extrajudicial settlement of estate. Estate yan, Janet. Estate with waiver. Sa document po doon, nakalagay ang mga name nila magkakapatid married to. Magkakaroon po ba ng karapatan ng asawa nila? Wala. Kasi nakalagay lang yung married to, di ba? Para malaman descriptive na lang, nakasal may siya. asawa siya. It's only descriptive, sabi ng batas. Kami rin noon ganyan maraming nagsasabi, nagpapa-extrajudicial settlement of estate, kasi sinasabi, di ba? Rose, o kaya attorney, ganyan, baka pwede namang wag nang isama dyan yung pangalan ng asawa ko. Binabalik ko kasi yan. Ganito ang BIR. Para sa kaliwanagan ng lahat, no? Pag nakakakita kayo ng titulo, di ba? Minsan nakalagay doon, kunwari spouses, di ba? Spouses Libayan, yung dalawang mag-asawa. Di ba? Spouses. Ang pagpapalagay ng batas doon, sa kanilang pareho yun. Pero pag sinabi doon, kunwari, A, married to B, ang may-ari doon si A. Yan, yun ang pagpapalagay ng batas ko. So, pag ganyan, Janet, descriptive lang yun. Ang may-ari lang talaga doon, yung pinamana. Yep. Ano yun talaga, kailangan lang nakalagay. Babalik din pag hindi nyo nilagay, alam nila. Babalik din kung doble gastos. Okay. Sabi ni Sunshine, good day po, legally binding po ba ang employment contract? Kung hindi po sumunod ang employer sa pinagkasunduan sa job description, gusto po kasi nila gamitin yung license po para makakuha ng permit to sell. Ano kaya ito sa, sa butika? Yung ba kasi butika kailangan yun? Pero wala po yun sa contract ko. I decided to leave the company early and did not complete the 2-year ban. Wala po kasi nagme-mentor, nagre-retraining sa akin, pero expected na nila na makabenta ako sa client alone. I've already expressed this to them before I left. Pinadalhan ko nila kasi ako 2017 na notice na they will try to sue kung di ako magbabayad ng 250,000. Reasonable po yung amount na yun kung matatalo ako sa court. Wala pa naman ako natatanggap na invitation sa court, pero message lang galing sa kanila na mag-compromise po kami. Hindi po nila ako i-demanda, pero ipapagamit ko daw po ang license ko para makabenta sila. I don't want to do anything illegal
in-advise kung paano po madedefend ng may lalaban ng loopholes ng contract or ano po ang amount na liable talaga ako. Kung magbabayad ako sa breach of contract, thank you in advice for giving me the peace of mind. Alam mo, Sunshine, yung bond na yan na ginagawa rin. Ewan ko ba kung sino nagpauso dyan, ha? Yung mga security guards din may bond. Hindi, pero ang bond, ikaw ang magbibigay ng pera. Hindi naman yung bond mo. Tapos, di ba, kunwari, may training bond, di ba? Yung training bond na yon parang i-advance mo kasi sa kanila yung pera na gagamitin mo dun sa training. Pero, technically, ikaw yung naglabas ng pera para sa training na yun. Dito, yung mga salubong natin ng mga tanong dito, ang karamihan tanong nila, sasabihin na lang ng employer, may bond ka pag pumasok ka sa akin, kapag hindi mo tinapos yung 2 years contract mo, kaya 6 month contract mo, magbabayad ka ng 250,000, 100,000, o kaya kung anumang 1,000 na yan. Alam nyo ho, papalagay namin, bawal ho yan, yung bond na yan. Kasi ang bond dapat, tulad ng sinabi, meron dapat siyang kapalit, di ba? May pera na binibigay, di ba? It should be for a particular exchange. Ano ba tawag doon? May kapalit, may burden. May equivalent. Parang pag training bond. Pag training bond, dapat training ka naman. Di ba? Pag hindi ka training, walang training bond. Pero parang kasi dito diba, sabi niya, walang nag-mentor. Reasonable sana yung bond kasi nga, gumagastos talaga sila para i-train ka. So, sa side naman ng employer, unfair naman kung I will give you all the skills that you need through the training na I will shoulder, tapos aalis ka. So, parang hindi man lang kita napakinabangan, training kita, ginastosan kita, di ba? What you can do naman sana is just to render 2 years service. Pero ang punto dito, walang nagme-mentor at nagte-training naman. Usually, lahat ng mga questions ganyan lang, ginagawa lang nila yung bond. Correct me if I'm wrong, pero I think I'm correct. Kasi lahat ng mga nagtatanong ho dito, yung bond talaga ginagamit lang nila na paraan para hindi mag-resign yung tao. Kasi pag nag-resign yung tao sa earlier than what is stipulated o pinag-usapan, syempre maghahanap ulit sila ng ibang tao. Ayaw nila doon. Gusto nila yung matagal-tagal na tao na titira. So yun ang ginagawa nila. They are using it to get people stuck in their jobs. Diba? Okay, so let's go to the main issue here. Sinasabi niya nga na ayaw niya na rin daw kasi paggamit. Wala naman sa usapan na gagamitin dapat huwag niyo hong ipagamit. Illegal. Hindi pwede. Hindi ka pwedeng pilitin na gumawa ng isang bagay na hindi mo gusto, lalo na isang bagay na illegal. Ano kaya itong product na ito? Ewan ko kung product kasi nangyari din yan ganyan kay Nono. Nalala mo. Oo nga. Kasi kailangan nila may nakapirmang may PRC license. Na particularly pumasa doon sa exam na yun. Kasi meron ka rin yun ang sinabi rin sa kanya, gagamitin ko yung lisensya mo. Yung license number mo ang gagamitin ko doon. At saka yung pirma mo para makakuha kami ng kontrata. Which is mahirap din kasi you have a liability kung sakali man na hindi maganda yung nangyari dun sa kontrata, naloko sila. Ikaw ang nakapirma, ikaw yung may lisensya doon, ikaw nga, bulid. So, yung 250,000, they have to prove na 250,000 yung worth ng training o training band na yan. Diba? I suggest, pero I think that's illegal. That's illegal. It's very high. I don't know kung wala training. Ito illegal ito. Kalimutan mo na sila. Umalis ka na lang. And huwag mo silang pansinin. Huwag mong pansinin. Eventually, tatakutin ka magsasawa din. Alam din nila na hindi ka rin makikilit. At kung 250,000 man na training ba, at kung wala ka namang pambayad, hindi ka rin makikilit. So, saan mo makukunin yan, di ba? Kaya So, at saka dapat okay sa'yo yung gagawin mo, dapat okay na yung paggamit mo yung license, huwag ka magpapapilit. At saka hindi pwedeng magpagamit ng license. Yung license mo is for your personal disposal. You are the only person who is capable of dispensing your job through that particular license. Pag binigay nyo sa iba yun, it's non-transferable kasi hindi ho sila yung pumasa, kayo yung pumasa. Diba? Kaya ho, illegal yung ginagawa nila, wag nyo na ho silang takilikin. Tama ho na linayasan yung mga loko-loko na yan. Okay, sabi dito sa ating Facebook, si Jonathan is watching. Sabi niya, good day po, Norman po ba nakausapin ka ng manager mo?
at sabihin mag-resign ka na lang kesa ma-terminate ka. Nagkaroon kasi ako ng red flag sa office about a certain call, tapos terminable daw yung offense. Pero walang pinakitang documents at wala ring hearing na nangyari ngayon. Waiting na lang daw kami sa decision ng HR. Pero binigyan ako ng heads up na termination daw ang gusto ng client. Ang daming pumupunta sa amin na ganyan. Usually kasi, matrabaho kasi sa HR ang magtanggal ng isang empleyado. The burden is very heavy. Oo, magbibigay ka ng notice to explain, di ba? Tapos mag-explain ka, tapos i-away nila, tapos magkakaroon pa ng hearing, tapos kailangan swak yung grounds nila. Doon. So, if you have an offense kasi, although let's say terminable, they have to prove na it's really gross, it's really negligent, talagang labag na labag sa rules para katanggalin. Mahirap kasi patunayan na legal yung kung tatanggalin sa'yo. Kaya, para mas madali for them, sasabihin nila sa'yo, o Jonathan, umalis ka na lang. Di ba? Mas madali nga naman na gano'n. Pero, if wala kang ginawa, remember, pag ikaw ay nag-resign, wala kang separation pay. Kasi ikaw ang kusang umalis, di ba? So, hayaan mo na lang sila. Antayin mo na lang. Kasi baka nga naman they're just looking for the easy way out. At kung alam mo naman na wala, you know, your job is like your property. Pag mamayari mo yan, kailangan protectionan mo rin. Lalo na ngayon, ang hirap kumita ng pera. Mas maganda, tanggalin ka na lang. Kasi pag mali yung pagkatanggal sa'yo, pwede ka pa makakuha ng pera galing sa kanila. Oo, kasi hindi basta-basta pwede magtanggal ng empleyado. Kesa pag nag-resign ka, wala ka makukuha. Marami kami kliyente na ganyan na, yung ganyan din parang call center, tapos kinakausap, kunyari friend mo pa, kinakausap ka na, concerned lang ako sa'yo, di ba? Kaysa may record ka na na-terminate ka, mas maganda, ang tawag nila, graceful exit. Oo, parang hindi nakakahiya na natanggal ka, umalis ka na lang. Umalis ka na lang, sabi nila. Pero usually, ginagawa nila yun kapag wala silang ground para tanggalin ka. Yan lang yung pagtamad sila. Ganyan. Pero, syempre, yun ang way din nila of saying na parang huwag na natin hamaan 100%. So, pero of course, kung walang kasalanan, nayaan mo sila yung trabaho. Okay? Ito, mas... Sabi niya, may follow-up kasi si Jonathan, pwede natin balikan. Naka-indefinite leave ako until yung decision. Okay lang po ba na maghanap muna ako ng goodwill waiting? No? Okay. Ikaw ba ay pina-indefinite leave or ikaw ay mismong nag-leave? Kasi kung nilagay ka nila sa indefinite leave, yan ay isang offense against the NLRC. Pag ikaw ang nag-leave, no work, no pay, at offense mo pa yan ngayon na baka awol ka, pwede ka tanggalin. Nagkaroon pa sila ng isang ground. So, which is which? Dapat hindi ikaw ang umalis na indefinitely. Di ba? Mas maganda pag sila ang naglagay sa'yo sa indefinite leave o kaya yung tinatawag nila ng suspension. Indefinite suspension. Okay. So, dito tayo kay... Si Carmi. Carmi, thank you daw, sabi niyo. You're welcome. Ito, may tanong na si Iser. Ito na po, how many days or weeks po bago magkaroon ng final decisions ng COMELEC after a petition for disqualification? Binasa ko yan eh. Maghihiring muna ng mga more or less 2 weeks and then apparently, kailangan kapag natanggap niya na lahat ng information, he has 5 days to pen the decision. Pero when is that? Kailan lalabas? And kailan ba matatapos lahat ng proseso? Hindi pa. Pero sana, before yung election. Diba? Hindi, pero pwede ka pang mag-appeal eh. Oo, pero yun eh. Technically, shall pen the decision. So. Ayan nyo, yan. We don't know. We don't know. 5 days to write the decision. 5 days, sabi. Alam nyo, sa korte sabi 30 days, dapat meron ng decision. Pero kasi may urgency eh. Kasi di ba may election na, so... You can still appeal it. Yun lang. Well, sana 5 days. Diba? Sana 5 days. Yung iba, di ba? Yung mga nagpa-file ng disqualification case. Minsan, tapos na yung termino niya. Doon lang madidesisyonan yung disqualification case. Diba? Maraming kasong ganun. So, I don't expect to na. Nanalo na, ilang termino na. Wala pa rin. Kaya, di ba yung pinag-aralan natin ng mga kaso, di ba? Ganun. Tapos na yung desisyon. O kaya, may nag-file kasi hindi-delay yung tactics nila yan. Gusto nyo man. May nag-file din ng disqualification case yata dito kay di ba? Kay
kay Mig Subira, ano bang nangyari sa kanya noon? Wala matandaan. Diba? Kaya naging pumasok si Coco Pimentel, pero dahil malapit nang matapos yung termino nung Mig Subiri, hindi na full term yan. Hindi na full term Si Coco ang Pimentel. sinabi ni Coco Pimentel, kaya hindi pwede siyang tumakbo ulit. Yun yung nagbilangan yun sa Barangay. Something to do with yung... Dayaan ba yun? Dayaan. Hindi disqualification case. Okay. Sabi ni Maybelline, gandang gabi po sa inyong dalawa. Sabi ni Faith, good evening attorneys. Good evening. Sabi ni Steffi, dun sa reply niya ito dun sa visa na pinapabayad kay Pendejo. Kasi si Steffi ay nasa UK din, kaya alam niya. Okay, sabi ni Steffi, verify at kailangan dumaan sa agency at depende daw sa work dahil maraming scam. Oo. Marami nga. Oh. Unless kakilala niyo po yung kukuha sa inyo. Siguro personal na kakilala. Pwede. Pero, wala namang problema. Maraming scam talaga ngayon. Kasi lalo na naglipa na yung Facebook. No? Maraming Facebook pages na trabaho ang hanap ko, di ba? Naghahanap sila ng driver, naghahanap daw, di ba? Nakita mo yun, yung mag-asawa daw sa UK. Oo nga. Naghahanap daw sila ng mag-asawa, driver at saka yaya. Di Oh. ba? Sila daw magbabayad lahat. Kasi ang laki ng sahod, di ba? Malaki. Ang laki ng sahod, pero parang bite-bite pa nila, we will welcome you to our home. Ang ganda pa ng pagkakasulat. Ang gaganda, gagwapo pa nung maayos yung English. Tapos yung pamilya nila nandoon lahat. Pero, basahin mo yung comments, hihingi sila ng pera sa'yo. Parang, bayaran mo muna ito, bayaran mo muna ito. O kaya usually ang ginagawa kasi nila, meron silang tao dito, nakakausapin mo daw. At siya yung tutulong sa pagpuproseso ng mga requirements mo. Tapos yung yung pagpuproseso ng requirements mo, i-refund na lang nila doon sa UK pagpunta mo doon. So, ang mangyayari, yung kunwari parokyano nila dito, sa kanya mo ibibigay yung pera, di ba? Pag binigyan mo yung pera doon sa tao na yun, siya pala yung buong pamilya. Alam mo ba yung may scam din na yung, nakita mo ba yung nag-viral na parang may cancer siya? Dalaga siya, maganda, tapos bigla siya nagka-cancer. Tapos ang scam doon is, sasabihin niya na nade-depress daw siya, kailangan niya daw ng kausap. So, ang daming mag-PM, ganyan, PM niya ako kung kailangan ko ng kausap. Pagka PM mo, hihingan ka ng loan. Gusto daw niya makipag-usap sa'yo, kaya lang wala daw siyang load. Alam na. Kaya hihingi siya. Hanggang ngayon, umiikot pa rin yun yung picture na yun. Tapos nag-comment, Pilipino, nag-comment yung babae, magaling na siya. At trabaho na siya, pero yun naman yung picture pa rin ang ginagamit. Kaya, okay. Sabi ni Janet, follow question Paternity sa tanong ko kanina. Need po ba muna dumaan ang kaso or direkta na sa PNP? Thank you po. Alam nyo ho, wala naman, yung PNP naman, ang nakakatulong sa atin dyan usually yung CIDG, no? O kaya doon sa Women's and Children's Desk. Hindi ho kailangan pumunta naman sa PNP. Pag magpa-file ho kayo ng isang criminal case, pwede hong diretso na dun sa prosecutor. Ang gagawin nyo lang ho ay gumawa kayo ng isang complaint affidavit. Pag nahihirapan kayo sa format, pwede kayong pumunta sa PNP kasi bawsi naman yung ipapile nyo na kaso, pwede kayong pumunta sa Women's and Children's Desk. Tapos sila ho yung mag-a-assist sa inyo kung ano yung format ng inyong complaint affidavit. Okay. Sabi ni John Lloyd. Wow. Si John Lloyd. At saka Ellen Adarna. Kay Maring Ellen. Okay. Possible po ba na i-pasign death penalty for drug? Actually, meron. Meron, di ba nalala mo? Meron tayong death penalty. Kung babasahin niyo yung RPC, nandiyan yung penalty ng kamatayan. Pero, sino ba ang presidente natin? Si Gloria. Si Gloria noon yung presidente. Sinuspend niya. Ibig sabihin lang, hindi lang pwedeng ipasa or i-enforce yung penalty na yun. Pero it's there. It's there. We have death penalty actually. So, misconception yung sinasabi nila na walang death penalty. We have death penalty. The execution is just suspended. So, yung mga yung mga judges natin, nagpapataw pa rin sila ng death penalty. Kaya lang, hindi nila ma-execute. Kasi suspended yung execution. Pero may death penalty. So, kailangan nilift ulit ng gobyerno ang suspension. Okay? Thank you so much po, Steffi. Sabi ni Steffi,
ganun po ba, kilala ko nagpa-employer to online? Nako, delikado yun. Pag online lang ho, alam nyo, marami hong balat kayo dito pag online. Maraming nagpapanggap lang. No? Marami rin ho kami nakikita actually na mga pages na nagbibigay ng free legal advice. No? Pero, hindi naman ho talaga sila abogado. Nagpapanggap rin lang ho. Huwag nyo tangkilikin yung mga yon. Kasi, alam nyo, kahit gaano ho dali sa kanila. Kunwari, ang paksa ng batas, madami ho ito. At saka, isa pa ho, no, pag hindi ka ho kasi abogado, wala kang pananagutan. So, kung nagkamali ka o puro mali-mali yung binibigay mong advice ho, okay lang sa kanila kasi wala naman silang consequence. Unlike us, di ba? So, if we give legal advice, di ba, na at least pinag-aralan namin, although we are not perfect, pero, di ba, we are learning. Ito. Si Auntie Chona. Very important yan. Sagutin agad. Gaano katagal ang correction sa wrong spelling ng name sa birth? Mabilis lang, tita. Usually, it takes parang 2 weeks to... Matagal na ho ang isang buwan. Matagal na ho ang isang buwan. Doon lang ho sa local civil register. Magsasubmit lang ho kayo ng mga requirements nila, usually affidavits. Yan, usually affidavits at saka supporting documents na ipapakita nyo na yun nga ang tunay yung pangalan. At typographical error lang yung nakalagay doon sa birth certificate. Okay. Pag tumutubad ako gano'n, nagpupunas na ako ng ilan. Yung sipon eh. Oo nga, may sipon eh. Ano bang gamot sa sipon? Mag-suggest nga kayo. Lagi na lang ako. Parang ikaw nagkasakit ka na ba mula nag-live tayo? Hindi pa. Pero na-inflate yung tonsils ko eh. So most likely it's going there din. Pero na-inflate yung tonsils. Sabi ni Steffi, be vigilant po. Employer will handle visa scam po pag pinagbabayad. Yan. That's speaking. That's speaking the fact lang na hindi ka dumaan sa agency, that's personal experience from Steffi. Pero pwede rin naman na nagtitipid lang siya or hindi niya alam yung proseso kung paano mag-hire dito sa Pilipinas. Benefit of the doubt na lang na baka nga ganun. Talaga maganda yung intention niya. Paliwanag yun na lang. Turuan yun na lang. Oo, sir, kasi here in the Philippines, ganyan, Englishin mo na lang ng Briton. Yun ang pinapractice ko na accent eh, pero hindi ko makuha. Yung British accent. Sipon. Okay. Hello po. Ask ko lang po, sabi ni Cindy, ang married couple po not living together na kasi ang lalaki ay may kabit. At nag-stay, Jolay. #Jolay. Yan. No, medyo kami, sumusubaybay kami sa teleseryeng Jolay. Featuring Tony Fowler. And makagago kanina. May kabit at nag-stay sila sa bahay at naka-name sa wife niya. Meron na silang 2 anak ng kabit niya. If mamatay si lalaki, totoo ba ng SS suspension niya sa kabit mapupunta at hindi sa legal wife? That is not true. According to the SSS, may mga primary and secondary beneficiaries. The primary beneficiary can only be the legitimate dependent. Legal, sabi niya. Hindi kabit. Legitimate po yung kinasal talaga. Wala pong pwedeng kabit doon. Until na mag-asawa ulit yun. Kung nag-asawa na, hindi na niya pwede. Pero dapat valid din yung sumunod na kasal. Yes. Kapag hindi valid yung sumunod na kasal, yung legitimate wife pa rin. Although the kabit, it cannot be a beneficiary unless na wala siyang primary and secondary beneficiaries. Yung anak niya doon na yung legitimate, doon ang pwedeng maging beneficiary. Yes. Primary beneficiary. So, who are the secondary beneficiaries? Kung wala siyang asawa, wala siyang anak, yung magulang niya ang secondary beneficiaries. Kailan lang pwede magmana yung beneficiary na nandun? Kung wala lang siyang asawa, anak at magulang, then doon lang magmamana yung nakasulat doon sa Very good. beneficiary. Yes. Kailangan ko rin lakarin yung SSS. Okay, next question. Wala ako na naman. Okay. So, hindi ang asawa. Yung mga Hindi pwedeng mangyari yan. That's illegal.
Okay, sabi ni Maybelline Attorney, ask ko lang po, is it required po talaga ng consent letter from the biological father ng mga anak ko kung sakaling mag-migrate kami to the other country like UK, definitely UK. Yung biological father has abandoned us a long time ago and is missing. No communication at all since 2009. Ano po dapat gawin kung wala na po talaga communication? Hindi na nakita pa. Since 2009, it's almost 10 years ago. So, pag legitimate child ho, no? Pag legitimate child yan, sinabi nung aming friend, no? Na Vice Consul. Pag legitimate child ho yan, hindi naman na kailangan ng consent letter from the biological father. No? Kasi, ang kailangan lang ng consent letter from the biological mother if the child is 7 years old and below. Diba? Pag illegitimate naman, mas lalong hindi kailangan ng consent letter from the father. No matter what age. Ganun. Ma'am Maybelline. Yun ho yung rules daw. Ngayon, tinanong nga namin bakit doon sa iba kasi nagkaroon. Ewan ko kung sa'yo din yun. Yung issue na yun. Nagkaroon ng issue na ganyan noon. Tinanong namin. Bakit nagre-require pa rin? Sinabi niya, dapat i-call out daw yung attention nung branch na yon. Kasi nga, malamang mali yung patakaran na pinapatakbo nila. Siyempre, alam nyo naman, hindi naman yung perfecto rin yung mga tao. Sometimes we just have to educate. Diba? So, maybe we need to educate them. Sabihin nyo sa kanila, they have to ask their higher-ups. Their superiors. Kung tama nga yung ginagawa nila. Hindi. Kasi sabi nyo, may nagpayo sa inyo na ganun daw ang patakaran. Sabi ni Pendejo, okay po, salamat. Kasi sabi niya siya ang sagot sa ticket, bisa lang sa akin. So, baka nga naman he doesn't know na gano'n, na kailangan na siya ang mag-shoulder. Pero red flag na yan eh. Pero yun. Huwag mo nang isugal yung buhay mo. Tsaka pera yan. Huwag na. Oo. Pupunta ka dun para kumita ng pera, hindi para kuhanan ng pera ngayon. Tama. Ganun ang ginagawa ngayon eh. Yung mga scam ngayon, di ba? Yung mga maraming scam ngayon na kailangan mo magbayad ng 1,000, 15 accounts para The next question. Kumita. Paano po pag biglang tinanggal sa trabaho tapos binabaan po yung position? He's been working for the company for almost 20 years. Then dinabote siya as agent from supervisor. Nagnanakaw daw pero they have no proof. Sabi-sabi lang. Ayaw siya bigyan ng termination paper kasi makukuha niya daw yung separation fee. Separation pay. Please help. Ano po ang dapat niyang gawin? Anong kaso po ang pwedeng i-file for the company kung gano'n na bigla siyang dinamote tapos ayaw naman siya i-terminate pero sinuspend siya? Alam nyo, ang demotion ng isang empleyado ay illegal. Pag pag dinemote ka, pwedeng constructive dismissal yun, di ba? So, actually, I suggest still na pumunta siya sa isang abogado para alamin kung hinog na ba yung pagre-resign niya. Kung meron na siyang ebidensya na dinemote siya. Kasi alam niyo ang problema. Naging problema ko yan madaming beses. Wala ka pang ebidensya, di ba? Tapos aalis ka na. Pag umalis ka, wala ka ng access doon sa mga files mo sa office. Pag wala ka ng access sa files mo sa office, wala ka ng ebidensya. Pag wala ka ng ebidensya, hindi ka na mananalo. You have to be smart. You cannot just leave kasi you have a feeling na ganyan. Kasi mahirap patunayan. Kasi lagi ko ngayon nila-explain. Kapag ikaw ay umalis na kusa doon sa trabaho at gusto mong kasuhan yung employer mo, ikaw ang magpapaliwanag kung bakit ka umalis at kung bakit dapat ka hindi umalis talaga. Parang napilit ka lang. Medyo mahirap i-explica. Maraming kailangan na ebidensya. So, magkumonsulta ka muna sa abogado. Pero just for now, illegal yan. Illegal na baba ka. Oo, kasi demotion, illegal yun. Tapos, yung yan, nagbibintang. I have a feeling na gusto talaga lang siyang tanggalin, pero ayaw lang nila bigyan ng separation fee. Separation fee. Kasi yun siya, separation pay. Yeah, okay. Kaya na, fee. Alam niya kasi Ilongga ako, half Ilongga ako. Separation fee ba? Okay. So, wag muna, magkonsulta muna sa abogado, wag muna kaalis. Pero definitely, know that you have a ground. You ground. just want to secure all of the evidence that you need para pasok sa banga. Mas maganda sigurado. Maraming ganyan eh. Pupunta sa akin, umalis na, titignan ko, hilaw pa. Sorry. Kasi alam nila na meron talaga silang
cause of action. Pero dadala ng galit no? Naglang aalis. Pero ang tanong doon, mapapatunayan mo ba yung cause of action mo? Dahil lang sa dala-dala mo. Yun ang usual problema. Anong abogadong pwede konsulta? Pwede ho ang PAO, nandyan ho ang PAO, bibigay ng consultation yan, may flag, may IDP. Mga katulad namin, kaya lang hindi kami fee. Meron kaming consultation. Although when we do accept the case, it is pro bono, subject to a continuity. Okay. So, sabi ni Art, dalawa attorneys. Hi, Art! Hi! Oh. Ilang ang anak ni Art? Isa lang. No? Art, mag-ano ka ulit. Isa pa lang yan. Pero cute babae. Yeah, sabi ni Aisa, shared. Thank you. Okay. Sabi ni Rodel, attorney, magpapatransfer po sana ako ng title, kaya lang po yung deed of donation na gagamitin sa pag-transfer ay 2009 pa. Nagpa-compute po ako sa BRI. Napakalaki ng penalties. Tanong ko po kung may amnesty ngayon para sa ganito kalaki ng penalties. Salamat po. Deed of donation? Bakit malaki yung transfer fees kung kailan mo lang naman in-accept yun. Merong well, ang gawin mo, makipag-usap ka kasi pag penalties naman, they are always willing to offer a compromise. The amnesty does not cover donations. It only covers estate taxes. Yung estate taxes lang ang covered na the amnesty. So, ang donation ay hindi. So, let's see. Kung mamamana mo naman yun via estate tax, pwede naman kung nang gamitin yung donation. Oo nga. Kung patay na. Kung patay na. Kunyari kasi diba ibang parents. Kung galing sa parents mo. I have a feeling na gano'n na baka transfer ng parents mo sa'yo via deed of donation. Ngayon, kung sila ay wala na, pumanaw na sila, pwedeng wag mo nang gamitin yung deed of donation. I-transfer mo na lang via extrajudicial settlement of estate. Kasi yung estate tax ang may amnesty. Oo nga. So, break around, yan. Find the pero kapag yan ay hindi galing sa parents mo at hindi na-transfer via estate, then ano pa gusto mo? Iyak-iyak ka dun konti. Hindi ka ng compromise. Sabi ni Aisel, kasi po they filed a petition and after a few days lang pinost ay disqualified na. Kaya ang nabasa ko po yung petition granted na. Sa pagkakaintindi ko po, tinanggap lang yung petition niya sa first division and to be submitted pa sa Comelec proper for investigation. Wow, bilis kasi 5 days. Sabi ko sa'yo, 5 days 5 days kasi talaga, pero pag nagawa nila din, kudos to them. Diba? Pwede ka naman umapila. Sabi ni Jonathan, option daw na binigay sa kanya na mag-indefinite leave. Is that leave with pay? Are you receiving your salary? Kasi yung suspension is only allowed kung walang pay for 30 days. Alam mo, So, alam mo, niloloko ka na? I suggest don't exercise the option. Stay there. Earn money. Pero paano kung binabayaran siya? Leave with pay. Di okay yun. Pero malamang hindi. Kasi balak na siyang tanggalin. Okay, sabi ni Janet, attorney follow-up question po kasi ito sinabi ng pulis na dumaan mo na sa barangay bago sa kanila. Ito yung yung kapitbahay nila nakakaawa. Dahil kailangan daw dumaan muna daw sa barangay bago daw sa pulis. Yung RA 9262, ay hindi po. Hindi yung kailangan dumaan sa barangay. Yung RA 9262 natin, no? Ano nga yan sabi nung batas natin, urgent dapat yan. Urgent, sabi nung batas natin. Kaya yung mga hearing yan, 2 weeks pa lang from raffle, meron na agad hearing date yan. Pero, siguro yung sinasabi nila na barangay, ang hihingin mo ay BPO, Barangay Protection Order. Pwede rin naman yun. Kaya lang, ang BPO ay 15 days lamang. Yan. At ang BPO, hindi sila pwedeng magbigay ng provisional support, kundi distance lang. Pwede lang sila magbigay ng restraining order doon sa ng BBT. Sabi ni Lala, tulungan niyo ako. Lala, nasa na tanong no? Sabi ni Aisel, ano po ang pagkakaso sa taong pilit ginigipit at niyayarakan ng pagkatao ng kalaban na sin below the belt na po at di katanggap-tanggap? Politics is really dirty. Oh, we know that. Oh. Alam mo kami, nakakatanggap na rin kami. Yung parent, yung mother ko, kasi sasabihin ko na,
Yung alam naman na nila. Yung father ko kasi, si General, si retired General Benjamin Magalong, tumatakbo po kasi siya mayor ng Baguio City. And siya po ay nag-iisa na siya lang ba? Hindi marami nila sila. First time ko kasi magpolitiko po ng father ko. Grabe. Yun lang ang masasabi ko. Grabe. It's the people are dirty there. And paano ang kakasuhan mo? Paano kung niyuyurakan yung pagkatao mo sa Facebook? Fake profile yun eh. So, paano mo hanapin? Ang ginagawa ko, pinagtsatsagaan ko na i-report yung profile. Isa-isa. I-delete mo na lang. Kasi pati itong free legal advice namin na binibigay namin ng pagkatagal-tagal na for the information of everyone yung BATASnatin.com na is running 12 years. And from its inception, nagbibigay na siya ng free legal advice. Not in this format. Lately lang naman. Last year lang ito. It was in the form of forums before. Pag titignan nyo. Sumasagot pa nga ako personally noon sa mga emails. Forums and emails. Nagsasagot ko kami noon kasi yun noon Ngayon, ganito na. Di ba? So, paano mo, remember, ang pagyuyurak sa pagkatao na isang pagkatao na kita ay libel. Depende sa oral. Then, oral defamation, libel, or cyber libel. So, usually nga tama ka din. Mga troll accounts lang yun. So, paano mo kakasuhan yung ganyang pangalan? Kunyari, mayor ganyan. Wala naman taong gano'n, di ba? Jologs, gano'n. Tapos pag marami pang kalaban, hindi mo alam kung alin pa sa pangalan niya, Jologs, gano'n. Paano yun? Hindi naman, most likely, hindi naman pinangalan sa kanya ng tatay niya. Okay, let's read Mohammed's questions. Sabi ni Mohammed, hello, attorney. Is there any possibility for the mother to hide her baby while away from the father? Can I file a case just in case she took the baby out of country without my consent and she doesn't tell me where the baby is? Yeah, I think we answered your question already that because you are not married to your wife, not your wife, the mother of your child, has the sole custody of the child, and therefore she can bring the baby with her anywhere she wants, as long as it is for the best interest of the child. Now, there are several questions actually in relation to traveling with children. So, even our laws in the Philippines protect the children. So, if they are trying to abscond or run away with the baby, they usually ask for consent from the parent. But sometimes it's not applicable, so you just have to work it out with the mother, so you can have a good, at least a good civil relationship for you to be able to see your child. Okay. Maybelline said, thanks po sa advice. I appreciate it. Sabi ni Art, FYI, attorneys, anyone can check lawless under SCTheJudiciary.com, the PH site, for legit attorneys with us. Yes, tama. Is this complete na ba? Is the list updated? I think it's not updated yet. Usually, ang lumalabas, it's not updated yet. Ang nangyayari... Nandun na ba tayo? Ha? Nandun na tayo, no? Hindi ko alam I never checked. Pero when I checked before, parang 2 years or 3 years from the time I passed, wala pa nakalagay dun Ewan ko lang ngayon kung mabilis na sila. Pero usually naman, i-type mo lang yung pangalan niya, lalabas na yung... Kasi ang pinagbabasihan ngayon, titignan mo yung mga pumasa, bar passes. Mas updated yun. Kasi sa mga news networks, lahat ng news networks, newspapers, blogs, yun ang madaling i-copy-paste. Sabi ni Janet, attorney, meron 5 na magkakapatid, pinamanahan ng lupa. Ngunit ang isang kapatid nila ay namatay, pero kasal sila. Binigay din ng mana after they're married. Tanong ko po, yung naiwan po bang asawa at mga anak ay magkakaroon ng karapatan? Ang naiwan na asawa, mga anak, o yung magkakapatid na buhay pa ang may karapatan? Yeah. Yung mga anak ko, tsaka asawa may karapatan. They have the right to representation, sabi nila. I-represent po nila yung namatay na magmamana na tatay nila. Yan, aakyat po sila doon sa pesto. Yung asawa at saka yung exempt legitimate children. Sabi ni Cinco, ang namana ko ba sa aking magulang ay magiging automatic na parte ng absolute community or property ng may mag-asawa? We will repeat it. It depends when mo namana. Bago ka kinasal, namana mo na, ito ay conjugal property ninyong mag-asawa.
kapag ito ay namana mo, nung ikaw ay kasal na, then ito ay para fernal property mo. Ibig sabihin, walang parte yung asawa mo doon. Hindi ito commute. Ay, doon pa talaga si Sir Ben. Okay. Sabi ni Sais, ano po complaint na pwedeng i-file na wala po yung connection kanina? So, regarding the supervisor na dinumoted yung agent, i-reward mo naman. Panoorin mo na lang mamaya. Pero ano yan, constructive dismissal. Constructive dismissal. Tanong ka muna sa abogado. Tanong ka muna sa abogado. Dalhin mo lahat ng mga dokumento mo kung kompleto ka na. Okay. Attorney, kung halimbawa ba yung maturity na educational plan ng insurance ay due date na ilang days, po ba pwede ma-pull out yung check kasi till now wala pa po yung pera, 2 years na matured. Ano pong pwedeng gawin doon sa company? Salamat po sa sagot. Dapat daw, naibigay na yung cheque. Pero 2 years na daw, hindi pa daw binibigay yung cheque na nag-mature na educational plan. In short, walang payout. Ang daming ganyan noon di ba? Yung mga educational plan na scam, cap, yung mga yun. Dahil sila actually nalugi noon Kaya lang, ang daming nilang real estate. Di ba? Ang suggestion ko mag-demand letter kayo. Mag-demand letter kayo, tapos pagkatapos niyan, pag hindi pa rin kayo pinagbigyan, mag-file na ako kayo ng kaso for specific performance. Para i-ano nila, anong tawag dyan? I-pilit o i-compel sila. Ang hirap kasi isipin yung Tagalog. I-compel sila nung korte para tuparin yung kanilang obligasyon doon sa kontrata nyo na insurance. Ito si Art, nakita ko sa baba. Ayan na. Ito yung roll number natin. Ayan na, legit kami ha. Nakalagay na pala din sa Supreme Court. Buti naman, thank you Supreme Court. Kasi di ba may nagtatanong pa dito, abogado ba kayo, di ba? Which is tama nga naman, bago kayo tumanggap ng legal na advice. Whenever you ask someone for legal advice, tanongin nyo kung abogado sila o hindi. Kahit doktor, di ba? Ganyan. Kahit mga engineer. Ako din, naloko din ako ng engineer dito. Hindi ako engineer. Hindi siya engineer. Loko-loko talaga yun. Contractor lang. Nakikinagamit ng pangalan. Galit na galit yung architect na di ba? Anyway, dito na tayo kay Maven and Attorney. Mag-boil po kayo ng ginger lemon at lagyan po ng honey. Parang masarap nga yan. Oo nga yan, no? Oo, baka maganda na. Tapos karaoke tayo, Maybelline, no? 100 na yung score ko niya. Salamat yun Salamat ko. Salamat sabi may honey. Sabi ni Elsa, pero kasi nakapost din po sa comment dito yung pangalan ng candidate na pinipetition nila. Nasa certified list of candidates. Baka nag-appeal. Oo, kaya yun. Hindi pa final kasi. Kasi hindi naman one hit yan. May karapatan ka rin naman. So, I have a feeling na naman. Sabi ni Sais, yung 20 years po nag-work sa company, ayun nga. Ayan. Sabi ni Art, ayan ang roll number namin. Sabi ni Lita, ask ko lang po regarding sa annulment. Pa-consult ko lang po kasi withdraw po ng manugang ko yung annulment na final niya. Pwede po bang anak ko na lang ang mag-file? Pwede mo. Basta may dahilan. Walang problema. Punta lang siya sa abogado. I-assess ng abogado kung ano yung ano ang kanyang problema. Di ba? Pwedeng may defect doon sa kasal. Pwedeng may psychological incapacity. Pwede walang problema kahit withdraw yun. Actually, kahit nga na-dismiss yung unang kaso mo ng annulment, pwede ko ulit mag-refile. Pero, syempre, ibang grounds na. Sabi ni Jonathan, ano ba yung gagawin niya daw? Alam mo, I suggest antayin mo na tanggalin. Oo, huwag kang mag-resign. Sayang yung salary! Ask him. Huwag kang mag-resign. Don't give them the benefit of treating you bad tapos not paying you. Hayaan mo sila, problema nila yan. Sabi ni Cha, hi, ano po ang pwede ko ikaso sa isang furniture shop? This is from YouTube. Kung saan nag-order kami ng mga gamit sa bahay pero hindi sila naka-deliver. 5 times na nag-request ang delivery date. At pumayag kami pero walang na-deliver. Mahirap na rin sila makontak. No. Kahit sa cellphone number na binigay nila, pati sa FB, kung saan namin sila nakilala, nag-ocular sila sa bahay, nagbayad kami ng 50% down payment worth 40,000. Kinukulot ko sila lahat.
Sa lahat ng alam ko FB accounts nila, tayo nag-text sa akin na for delivery na pero hindi makadeliver dahil nasa probinsya sila. Nag-surprise visit kami sa shop nila para i-pick up na. Pero wala. Natapos ni isang furniture. Niloko lang kami na ready for delivery na kaya kinakausap namin sila nung file kami ng complaint sa barangay. Ang suggestion ko, ang gawin mo dyan na pwede kasing pwede kasing stapa eh. Stapa yan. Mag-file ka na ng demand letter sa kanila. Pabalik mo na lang yung pera mo. Mag-demand letter na lang ho kayo. Kasi pwedeng magsara na daw nang i-update ni Cha. Filean nyo na ho ng kaso. Pwede hong criminal case yan, pwede hong stapa kasi niloko kayo sa pamamagitan ng pagpapromise sa inyo na meron nga ang i-deliver na furniture sa inyo pero wala naman po. Filean nyo na hong ng kaso. Kung kumpanya ho yan, ang pwede hong managot para doon sa mga criminal case, yung mga board of directors. Okay. Estafa yan. Kaya nga ako nag-post kanina kasi, estafa daw. Ito, okay. Sabi ni Mohammed na ba? Siya na ba? Mohammed, what can I do if she hides the baby from me? What can I do? That is the problem. Yes, exactly. You can file a case actually for custody or visitation rights. Okay? All you have to do is prove that seeing you will be the best for the best interest of the child. So you can file those 2 cases. Those are civil cases. Okay. You have to be here to file the case. Okay. Florence in Facebook says, I filed a small claim in court in 2016, a few years ago. That's my last resort so that I could collect the amount she borrowed from me. However, despite this, the sheriff still couldn't collect the debt due to the debtor's reasons that she has no money. What's my other remedy so I could collect the long overdue debt? Yeah, Florence, the other remedy, garnishment. Florence, you need to find out if yung taong yon ay may properties or bank accounts where you can garnish. So pag may bahay siya, sabihin mo tignan sa mo. sheriff Yes. na, sheriff, may kotse siya, may motor siya, may furniture, and in instances like this kasi ang nangyayari usually, you have to have the sheriff look for properties of the person. Diba? Kung may cellphone siya, pwede rin i-garnish yung cellphone niya. Pag meron siyang appliances, pwede yun. Pag meron siyang personal real estate, diba? Real estate, pwede rin siyang i-garnish. Pwede rin sa trabaho, diba? Yes. Sabi mo, may trabaho siya. Pag may trabaho siya, employed here, pwedeng doon na i-garnish yun mismo sa through the employer. Through the employer, yes. You just have to inform the court, no? You have the sheriff. Kung meron siyang bank account, pwede rin through his bank account. Ito talaga ang problema. You really have to help the sheriff. Kasi marami rin trabaho yung sheriff. Hindi usually sila nakakapunta at nalalaman kung nasa lahat ng assets ng mga judgment debtors. Okay, so we will go through the next questions a little more swiftly kasi we're 7:25 now. Yes. Okay. So, sabi niya, Thea, pwede po ba i-file ang serious physical injuries o slight physical injuries? Pinagtulungan ng 4 na taong kapatid ko. May 14 days medication sa medical legal. Basagwan mo pa ng kapatid ko. Thanks po. I think that's a slight physical injury. 14 days. 9 days ang less serious. Okay. If I'm not mistaken, I think it's 9 days. So 14 days is less serious. More than 30 days is serious physical injury. So, pwede ka mag-file ng kaso at make sure meron kang medical legal. Agad-agad. Para, pictures also are very important. Okay. Sabi niya, pwede po may pawalang bisang verbal agreement for visitation rights on the ground of exploiting morality. Verbal agreement lang po in front of that. Biased ang judge. Alam niyo ho, pag verbal agreement, usually, if it's in front of the judge, it's recorded already. Kasi we are a court of record, sabi niyan. Meron ho tayong tinatawag dyan na stenographer. Yung stenographer siya yung nagsusulat ng mga sinasabi. So, kahit ano man na pag-agreean doon sa korte, it is still on record. So, how do you change this? You file a motion. If it was... Anong tawag na motion? If it was rendered accordingly, diba, and a decision was made, you have to file for the modification of the judgment. No, you have to look for anong tawag dyan, supervening events.
Okay. Yan. Sabi ni Lita, ask ko po ulit magkano po bang abuti ng annulment. Salamat po ulit. Depende kung saan ipa-file. Depende sa abogado. Expect over 100 lang. Well, I could be wrong. Baka may maanak pa yung mas mura. Pero yun ang usually nini-expect. Pinoy tips. Attorney, good afternoon po. Ask ko lang po, married ka sa Pinas pero more than 20 years na kayo hiwalay. Then nagpakasal sa Islam sa Middle East. At kasalusayan nasa Middle East pa rin. Ngayon po may pending application. Husband ko sa Canada. Possible po ba na may sama niya ako since ako yung nilagay niyang wife? I think, diba? Well, then nagpakasal ka Islam sa Middle East. Wife ka pa rin eh. Kasi pag Islam kasi, diba, if your husband is Muslim, he can have up to 4 wives, di ba? And all of them are legitimate. Aside from the one na pinakasalan niya here in the Philippines, pwede pa siya sa Islam, under Islam. Pero and both are legal. Hindi, pero ang ano ko diyan, ang problema ko diyan, dapat Islam din yung pinakasalan niya. Kasi according to the rule ng Islam, ang isang kasal na nauna na hindi sa Islam ginanap ay magiging null and void at ang magiging valid lang yung mga Islam. Yun ang rule nila. Yeah, I had this case before. Sa Zamboanga. Sa Zamboanga ba? So, paano ka pumunta ng Zamboanga? Hindi, yung nabagyo. Tacloban. I had this case before in Tacloban. Diba, layo. Okay. Pwede daw ba siyang maisama? I think if you're still the legal wife, so pwede kang isama. Okay. And our question here is from Muhammad. What are the grounds that I can win custody? And the only ground... this problem is with her because she's blackmailing me to marry her, but she's not the woman for me with her attitude. I know she's not the woman for me. I gave her everything, and every time she's asking for more and more. Then if I cannot give what she wants, she's blackmailing me and cannot show the baby. I talk to her very seriously and politely, but she doesn't accept anything that I tell her. And every time she gets angry, she would block me. And everything I would show me my baby, not even pictures. So yes. Well, Muhammad, like I said, the only ground that you can win a custody battle is if you can prove that sharing custody with you is for the best interest of the child. No? Or if the person who has custody is not fit to be custodian of a minor or of the child. Those are the only reasons. But the best reason actually, like I said, is if you can prove that it is for the best interest of the child. That is what usually the court looks into. Okay, also said that thanks attorneys, have a good night. Yes, we'll see you on Wednesday, that's correct. Pinoy tips, follow-up question po attorney, Islam po kami parehas, pero hindi pa na-file sa Pilipinas, legal po ba yun? Yeah, I think it's still valid. Kasi alam niyo, if it's valid under the Islamic law, then it's valid. It's considered valid. Ang sabi kasi ng batas natin, it's in marriages, no, if it's valid there, it's valid here. Yeah. Ito, at si Janet, sorry, nabasa mo na ba ito? At then, follow-up question about sa RA 9262, bakit po pag tumawag sila pulis, hindi po inaaresto yung nabubog na asawang lalaki at nagmumura sa harap ng pulis. At maraming bakit po lagi sinasabi ng pulis na pag-usapan na lang ninyo? Tamad yung pulis! Tamad, ayaw makialam, ayaw magtrabaho. Yeah, kasi that's in flagrante delicto eh. Sa harap na yan, binubugbog kahit na nga. Kahit kayo mismo ang pumigil dun sa lalaki eh. Kasi nangyayari yung krimen dun sa harapan nyo. Kahit kayo na mismo ang pumigil, okay lang yun. Diba? Tamad! I-report nyo nga yan. Sila, o kaya baka biased sila doon sa lalaki. O kaya baka sinasabi nila magbabati naman yun, hayaan mo naman. Tamad sila. Dami-dami may gustong magpulis eh, kung ayaw nilang magtrabaho. Ito. Okay, malapit tayo matapos. The last question is June, Okay. Sabi Sunshine, mabuhay po kayo mga attorney. Thank you po sa pagsagot niyo regarding sa employment ban. Yes po, engineer po ako. Hindi ditong startup company license ko. Alam ko po ay hindi po talaga sila papayag. Hindi na siya papayag na gamit yung license niya. Madedemanda pa po ba nila ko kahit 2017 pa ko umalis?
Yes, pwede pa actually. 4 months lang po ako tumanggal and 5 days po ng training. And sabi niya, may confidence naman po kumarap sa court. Nagastos nila sa training ko, babayaran daw niya. Pero hindi naman daw yung 250. Hindi ko din po alam kung paano i-check. Kung may kaso daw siya. 2018 nag-communicate. Okay. Kasi, the case, if ever, saan ba pinafile yun ng employer kapag ganyan? Pag, usually, sa regular courts natin. O kaya, kapag gusto ka nila patanggalan ng lisensya, sa PRC. Diba? Pero yung sunshine, yung fact na tagal na nun, tapos hindi ka palang pinapailan ng kaso, ibig sabihin, malamang wala ka pang kasong na-file sa'yo. Kasi pag may na-file na kaso sa'yo, matatanggap mo yun, at bibigyan ka ng pagkakataon para sumagot. Yan. So, most likely, wala pa. Sa tingin ko, wala kang dapat ikabahala. Alam mo, nananakot lang yan. No, ako din. Hindi yan tutuloy. Matulog ka na. Walang put your mind at ease. Sabi ni June, our last question for tonight. Sabi ni June, pa-advise lang po, may asawa po ako, kasal kami, may anak kami na isa. Tapos nag-abroad ang asawa ko, nagkaroon siya ng problema sa amo. Kaya siya tumakas at may tumulong sa kanya doon na Pinoy. Nagkaroon sila ng relasyon. Umuwi ang asawa ko na buntis. Noong una sabi niya, ako ang ama. Naghiwalay kami kasi ramdam ko na di ako ang ama. Tapos ng mga nakangasawa ko, nakipag-uyuyus ulit ako. Tinanggap ko yung bata at tinuring ko din na anak. 3 years old yung bata at 7 years old yung anak ko na makapag-abroad naman ako. Pero dahil sa lungkot niya, natukso din ako sa iba. Napabayaan ko sila. Inaamin ko na di ko sila nasustentuhan. Hindi din ako tumatawag o kahit chat. Tapos after 5 years na balitaan ko na nakisama ng asawa ko sa ama ng anak niya. Hinayaan ko na sila. Ako nang patuloy nakasama sa kinakasama ko ngayon dito. Ang tanong, kasi naghahabol ang asawa ko sa sustento ng anak ko, nagbibigay naman po ko minsan, keyword minsan. Kaya gusto po kasi ng asawa ko gawing regular. 15 years old na po ang anak ko, ngayon may karapatan po ako tumanggi sa sustento. Salamat po ng marami sa sagot. Wala! Ang anak mo, hindi lang minsan kumakain. Kumakain yan araw-araw. Regular yung kumakain, kung kaya ang suporta mo ay dapat regular din. Yung kasama naman, kung may kasama na siyang iba pa rin yung contribution ng ama. Hindi lang financially, diba? Pero emotionally, then yung pag-emotional yung anak mo. Dahil anak mo yan at dahil sa asawa mo yun, legitimate mo na anak yun. Okay? Kaya kailangan mong sustentuhan at hindi ka makakatanggap. Pwede kang kasuhan ng misis mo kapag ito ay hindi regular na nagsusustento. Alam ko na nakapag-move on na kayo, pero yung anak mo hindi nakapag-move on. Yun yung napanood ko doon eh. Yung napanood ako sa, parang, you think divorce is over? Sabi niya, nag-divorce na kayo, okay na kayo. But for the kids, nandun pa rin sila, stuck pa rin dun sila sa situation na nalilito sila. So, for you, nakamove on ka, sabihin mo, misis mo, nakamove on kayo, may pangangailangan ko eh. So, kailangan mong mag-sustain. And to everyone who's saying thank you, we say thank you. Also, Pinoy Tips says thank you. Yes, Mohammed, thank you. You're welcome. Yeah, surely we can't wait to see you here in the Philippines. Yes, friends. Sunshine, thank you. You're welcome. And thanks, Attorney. Naliwanag mo ako sa physical injuries mo. Yes, thank you then. You're welcome. Alright, we will see you! Yes, happy Monday! And we have a lot of weeks to work. Okay, Jonathan, you're welcome. Thank you also for watching Joby, us. You're welcome. I know this is time for you to have dinner and everything, but thank you for watching us. Thank you, and we will see you again. Okay. Bye-bye. Bye, Good friends! Night. Pray for me! Akala mo na. Baka wala ako sa Wednesday pag wala ito. Akala mo naman, ano? Uy, okay lang naman mag-pray. Okay. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Si Roberto Santos, hey daw.